Hi guys, welcome to the channel. Today is May 4, 2021, 8 o'clock in the morning. Andito po tayo sa Alabang Zavote Road. Sama kayo guys, punta tayo ng Las Piñas LTO. Mag-renew tayo ng registration nitong motorcycle natin. Sabay-sabay natin alamin ang proseso ng pag-renew ng rehistro ngayong panahon ng pandemic. Late na po tayo nakaalis ng bahay kaya medyo inabutan na po tayo ng traffic dito sa Las Piñas. Sana umabot pa po tayo sa cut-off. Sigurado po kasing marami nagpaparehistro ngayon kasi noong April po walang nakapagparehistro dahil sa ECQ. Kaya kayo guys, kung magpaparehistro kayo, mas maaga sana kayong pumunta ng LTO. Huwag nyo akong gayahin. Makuwento ko lang guys, last year doon tayo nagparehistro sa Muntinlupa LTO. Dumating tayo noon ng LTO bandang ganitong oras din, around 8:00 to 8:30. Pero natapos tayo noon mag-aalas 5 na ng hapon. Sana hindi tayo umabot ng ganong katagal ngayong araw. Bukod pala sa proseso, alamin din natin kung magkano magagastos natin. Malapit na po tayo sa LTO. Kaliwa na po tayo dito. Andito na po tayo sa loob ng LTO compound. Ito pong nasa kanan natin, ito po yung pinaka-office ng LTO. Dito po yung registration at application po para sa lisensya. Mamaya pa po tayo pupunta dyan pag magbabayad na po tayo. Dito naman po tayo kukuha ng insurance mamaya. Doon muna po tayo sa dulo sa emission testing center. Doon po kasi tayo maraming uubusin na oras. A few moments later. Ito po yung harap ng emission center. Punong-puno po ng mga sasakyan at motorcycles. Ito po yung mga nauna sa atin sa pila. Pero mabuti at swerte pa rin po tayo kasi umabot po tayo sa cut-off. Dalawa lang po ang emission testing center dito sa loob ng LTO at ito lang po yung bukas. Ang bayad po pala natin sa emission testing is 400 pesos po. Ito po palang emission testing center, bukas po sila tuwing Sabado. Kaya kung available po kayo ng Sabado, pwede na po kayo magpa-emission, tas balik na lang po kayo ng ibang araw. Kasi po yung LTO po mismo, Monday to Friday lang po sila.
Yung kinukunan po ng insurance dito sa loob ng LTO, bukas din daw po sila pag Sabado. Much later. Andito na po tayo sa labas ng building na pinagkunan po natin ng insurance. Nawala po kasi yung clips natin sa loob. Dito po tayo sa loob nito kumuha ng insurance. Ang regular na price po pala ng insurance dito is 650. Pero pwede po kayong humingi ng tawad, depende po kung saang insurance po kayo ibibili. Yung motorcycle po pala natin is wala pa pong plaka, kaya kailangan po talaga na dito po tayo kukuha ng insurance sa loob ng LTO. Tip lang guys, pag meron ng plaka ang inyong motorcycle, pwede na po kayong kumuha ng insurance sa Cebuana Lulier. Much later. Dumating po tayo sa loob ng LTO, bandang 8:30 po ng umaga, pero ang oras po ngayon nasa 12:30 na po ng hapon. Kaya dapat po kung magpaparehistro po tayo sa panahon ngayon, dapat po magdala po tayo ng maraming pasensya. Magdala na rin po kayo ng pagkain at tubig. Tayo po ang dala lang natin is Skyflakes at tubig. Many hours later. Mag-aalas 2 na po ng hapon pero hindi pa rin po nasasalang ang motorcycle natin. Ito po yung motor natin. Many hours later. So ayan po, nasalang na rin po ang motorcycle natin. Ang oras po ngayon, mag-aalas 2:30 na po ng hapon. Aantay lang po muna natin yung emission testing result. Yun po kasi ang kailangan bago tayo pumunta sa Inspector Aid. A few moments later. Andito na po tayo sa Inspector Aid. Sa kanila po natin ibibigay yung emission test result at insurance. A few moments later. May pirma na po ng inspector, pasado po ang motorcycle natin. Dumaan po ulit tayo sa inspector, pinapunta na po tayo sa window 3. Andito na po tayo sa window 3 at yung papel po natin andyan na po sa green basket. A few moments later. Tapos na po tayo sa window 3, pinapapunta na po tayo sa window 7, dun po ang cashier. At iyan po ang dapat nating bayaran, 532. A few moments later. Dito po tayo nag-aantay malapit sa window 7. Dito po kasi tayo tatawagin. After po natin sa emission, mabilis na po ang proseso. Doon lang po talaga nagtatagal. After po ng cashier, may kasunod po pa dapat siyang window na releasing. Sa ngayon po, wala na pong releasing na window. So siguro po wala pong sticker ngayon. A few moments later. Ayan, tapos na po tayo. Nakuha na po natin yung official receipt po. Pero wala po talagang binigay sa atin na sticker ngayon. Dito na rin po natin tapusin ang ating vlog. Salamat po sa pagsama. Bye bye. God bless.